Hello everyone! Welcome back to my channel! For today's recipe, gagawa ako ng ube moist cake. No oven. So, steam lang ang gagawin ko dito guys. Wala po akong oven sa bahay. So, let's start! Una, babasagin lang natin yung 4 na egg. Whole egg yan guys. So, i-combine ko muna yung wet ingredients. Yan. Babasagin lang natin yung egg, guys. And then, isusunod natin yung butter or melted margarine. Yan. Sunod naman yung vanilla extract. And then, yung ube condensed milk. Yan, Jersey na brand ang gamit ko guys. Depende sa inyo kung ano yung choice nyo na brand. Sa akin ay Jersey ang ginamit ko ngayon. So, ayan guys, isang can. Unti-unti nating ibubuhos. Yan. Para mag-mix yung butter at saka yung condensed milk. Mix na siya guys. So, may natira dito, sasairin natin kasi sayang din naman. So, kung gusto nyo guys na medyo mas colorful pa yung kulay, magdadagdag lang tayo ng food color na violet or ube. So ayan guys, bumili ako nito. Primera na brand, food flavor and food color. So 2-in-1 na siya guys. May lasa na siya at may kulay pa. Then, mama. So, ayan guys, na-mix ko na yung isang 1 tablespoon ng food flavoring. So, imimix lang natin na maigi guys para maghalo lahat ng with ingredients natin. So, ayan. Nahalo ko na yung with ingredients. So, let's proceed to dry ingredients. So, isi-sift lang natin yung all-purpose flour or yung lahat ng dry ingredients natin guys. Isi-sift natin, diretso na natin dito sa wet ingredients natin. Yan. Yan. Tapos yung baking powder natin guys, isang kutsara o 1 tablespoon. So, isisift din natin to. Yan. And then yung salt guys. Yan. Yung half teaspoon ng salt. So, ayan, nasa
ko na. Hahaluin na natin yan, guys. So, napapansin nyo guys, wala tayong nilagay na sugar kasi matamis na yung condensed natin. So, ang nagpapatamis dito guys, yung condensed na gamit natin. Pwede naman guys, kung wala kayong condensed milk, pwede kayong gumamit ng food flavoring, lalagyan nyo na ng sugar. So, ayun guys, mix nyo lang. Kung gusto nyo pa na dagdagan yung food flavoring natin, ayos lang guys. Depende sa inyo kung gusto nyo talaga ng mas ubi talaga yung flavor. Yung lasang-lasa nyo yung ube. Ayan, unti-unti na yung siyang mag-smooth guys. So, ayan guys, nagiging smooth na yung butter natin. Ita-transfer na lang natin dito sa baking pan. Ayan. So, prepare ko na to guys, yung baking pan natin. So, i-grease ko lang siya ng oil dito sa gilid para hindi didikit yung butter. Ito yung parchment paper na ginupit ko siya. Ayan. So, ibubuhos lang natin dito guys. So, pwede din kayong gumamit dito ng ube halaya, guys. Kung may available kayo or kay mabibilhan kayong ube halaya, pwede kayong maglagay dito ng ube halaya. So, yan. Itatap lang natin siya, guys, para hindi siya, yung bubbles ay mabasag natin yung bubbles. Ayan. So, cover lang natin siya guys ng foil para hindi siya matuluan ng tubig guys. Yung moist na
siya guys for steaming. I-steam lang natin guys to ng 45 minutes. 45 to 50 minutes. Depende. So guys, kumulo na siya. So i-steam na natin guys ng 45 minutes. So ayun guys. Ready na siya at nailagay ko na dun sa loob ng steamer. So, cover lang natin guys and wait for 45 minutes. So, hihinaan lang natin yung apoy. Medyo mahinang apoy lang talaga guys kasi para hindi siya... So, mahinang apoy lang siya guys. 45 minutes. 45 minutes guys. Luto na yung ube cake natin. So, hahanguin ko na siya. So, ay, eto na siya, guys. Bubuksan ko na. Tcharan! Yan. So, i-cool down ko muna siya, guys. Siguro mga 30 minutes para rin ko siya at i-unfold ko yung natira.